Ako si Maria at ito ang aking kwento. Lucy's POV God, di ko aakala ang abot ka sa ganong desisyon. Bakit di mo man lang ito sa akin noon pa? Lucy naman, magkaibigan tayo pero bakit ka naglihim? Nag-aano lang sagot ni Sarah sa akin. Lalo ko na Lalo ko Naupo ako sa papag habang sapo ko ang aking mukha. Yes, ang tanga ko. Ang tanga-tanga ko para magpadala sa bugso ng damdamin at pumayag sa alok sa akin na Senorito Carton. Hindi ko alam, Sara, Basta tang alam ko. Wala na akong choice kundi pumayag sa alok niya. Kailangan, kailangan ko ng pera at kagad niyang binigay sa akin yon. Wala na akong time na maisip dahil wala ako ibang gusto noon kundi mailabas si nanay at mabayaran ng bill niya sa ospital. Sagot ko. Ngayon ko lang lubos na realize kung paano ko unti-unting sinisira ang sarili kong pagkatao. Walang hiya siya. Kagawa't gagawa talaga siya ng paraan para mahulog sa kanyang babaeng gusto niyang mapaglaruan. Salbahe talaga ang taong yun. Galit naman na bekas ni Sarah. Hayaan mo na. Nangyari ng lahat at wala na ako magagawa pa. Kundi tanggapin na maging kapalaran ko. Ano mang oras darating si Senyorito Corto na wala akong choice. Kundi pagsilbihan siya dahil yun na nakasad sa kontratang pinanuhan ko. Malungkot ko ang sagot sa kanya. Pilit kong pinapakalma ang sarili ko kahit ang totoo, durog na durog na ang puso ko. Hinawakan ko ang kwintas na nakalagay na sa leg ko. Ito lang ang tayong alaalang na iwan sa akin. For sure, galing to sa tunay kong mga magulang at siguro may kaya sila dahil nagawa akong kidnapin ang anak ni Nanay Matilda noon. Sana lang dumating ang time na muling magkrus ang landas namin. Sana lang hindi sila sumuko na hanapin ako kahit ilang taon na nakakalipas. Sana lang dumating ng time na makita ko sila ulit at basabi sa kanilang ang pait ng kaloobang nararamdaman ko ngayon. Sana isang panaginip lang ang lahat ng to. Sana. Hindi ako iniwan ni Sarah hanggat tiya na sigurado na kalmado na ako. Halos maghapon din akong umiya kaya kinagabihan sobrang sakit ng ulo ko. Para akong lalag na tin nagpa na rin si Sarah na dito muna sa bahay ko matutulog para masamahan daw niya ako. Lucy, ano ngayon ang gagawin mo? Balita ko wala sa si senyorito Carton sa Shenda. May pagkakataon ka pang tumakas. Magkatabi kaming dalawa ni Sara na nakahiga dito sa higaang papag nang basagan niyang katahimikan ng gabi. Tatakas? Paano ko matatakasan ang kagaya niya? Sana ako pupunta kung sakali. Nag-aalangan kong sagot. Wala ka namang pagpipilian eh. Hindi para sa iyong lugar na to at kailangan mo rin mag-explore. Tsaka bakit ay mong pumunta ng Maynila? Wala na si Nanay Matilda at wala nang dahilan para magstay ka sa lugar na to. Sagot nito sa akin, Manila, bakit? Ay mo na ba ako makasama? Tinataboy mo na ba ako? At saka, anong gagawin ko sa Manila? Nag-aalinlangan kong tanong. Gustong gusto kitang makasama, Lucy, palagi. Pero may choice ba ako? Mahal kita bilang kaibigan ko at ayaw kitang mapahamak sa mga kamay ni Senyorito Cordon? Sagot naman ni Sarah. Di ako nakaimik. Kahit na pa maswerte pa rin ako dahil nagkaroon ako na isang mabait na kaibigan na kagaya niya na handa akong damayan. Malaki ang manila at pa pwede kang makapagtago doon. Lucy, tumakas ka habang maaga pa. Huwag kang pumahig na babuyin ka ng Corton Montalibano na yun. Muling bigkas nito. Para naman akong biglang kinilabutan sa sinabi niya. Isipin ko palang na ikakama ko ng corto na yun, tumatayo na pati balahibo ko sa aking batok. Guwapo nga ang taong yun pero manyakis naman. Twice ko siyang nahuli na may kasiping na iba't ibang babae. At parang di ko talaga kaya kung sa akin niya nagawa yun pag-isipan mong maigi, Lucy. Mapapahama ka lang sa lugar na to kung di ka kagad aalis. Tsaka walang dahilan para magdalawang isip ka. May pera ka pa naman, di ba? Umalis ka na sa lugar na to hanggat may time ka pa. Paungumbinsing wika ni Sarah sa akin. Wala sa sariling napabangon ako ng papag. Gulat din tong napabangon habang di ang pagkakatitig sa akin. Alam mo, Sarah, tama ka eh. Wala nang dahilan pa para magstay ako sa lugar na to. Lalo lang akong malulugmok. Seryoso kong sagot at kagad kinuhang medyo may kalakihang backpack. Binuksan kong lumang cabinet at naglabas ng ilang pirasong damit. Teka lang, ngayon ka na kagad aalis? Nagtatakang tanong ni Sarah sa akin. Sinulyapan ko ito sa tango. Ikaw na rin ang nagsabi na hindi ako dapat magsayang na oras sa lugar na ito. Aalis na ako ngayong gabi, Sara. Malungkot kong sagot sa kanya. Kagad namang bumalata yung lungkot sa mukha nito sa tango. Hindi kita pipigilan sa desisyon mong yan, Lucy. Sige, mag ka lang. Uuwi mo na ako para ipahanda ang jeep namin. Kami na mag sa sa terminal ng bus para makaalis ka kaagad. Sagot naman ni Sarah at mabilis lumabas ng bahay. Naiwan akong parang nauupos na kandila, muling napaupos sa papag. Wala na nga sigurong dahilan pa para magstay. Tatakasan ko ang kontrata ko kay Senyorito Corton at aalis ako sa lugar na to. Iiwasan kong muling mag-cruise nandas naming dalawa dahil wala akong balak tumupad sa kasundo ang ko sa kanya. Tama si Sara, malaki ang Manila at makakapagtago ako doon. Isa pa umpisan ko ring hanapin ang tunay kong mga magulang. Sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko habang sakay ng jeep nila Sarah. Tinutoon nito ang pangako niya sa akin kanina na iahatid niya raw ako ng bus terminal. Dahil marunong naman mag-drive si Sarah, siya na rin ang nag-drive dahil nagpapahinga na raw ang nanay at tatay niya. Ayaw niya na daw gisingin. Sarah kinakabahan ako. Paano kumahuli niya ako? Paano kapag nalaman niyang tinakasan ko siya? Di ko maiwasang bigas. Namamawis din ang palad ko dahil sobrang neribyos. Di pala ganun kadaling tumakas sa isang kasunduan. Lalabas na wala akong paninindigan at baka mapagbintangan pa akong scammer. Mas nakakatakot kung sakaling tuluyan kanya ng mabihag, Lucy. Mas maganda na to kapag nasa Manila ka na. Siguro naman, di ka na niya basta-basta mahahabol doon. Basta tama ako sa akin na mag-iingat ka. Sagot naman ito. Alam kong pilit niyang pinatatag ang kalooban ko, pero natatakot pa rin ako. Para kong bibitay na ewan. Ah, basta. Mahirap ang ganiton na sitwasyon. Sana katulad mo ako at malakas ang loob, pero salamat talaga sa tulong Sarah, ha? Hindi mo lang alam kung gaano mo ako pinatatag sa mga sinasabi mo ngayon sa akin. Sagot ko sa kanya. Kaibigan kita, Lucy, at tamat lamang. Damayan kita sa mga ganitong klaseng sitwasyon. Parang kapatid na ang turing ko sa iyo at wala ako ibang hangad. Kung hindi, ang kabutihan mo, Lucy. Sagot naman ito. Para may ko anong mainit na bagay ang biglang humahaplos sa puso ko. Salamat talaga, Sarah, pangako. Kapag maging maayos ng lahat, babalik ako sa lugar na to. Babalitaan kita ano man ang maging kapalaran ko sa Maynila? Sagot ko naman. Tipid ng ngiti lang naman ang na naging sagot nito sa akin. Halos 30 minuto din ang naging biyahe namin bago kami nakarating sa bus terminal. Sakto naman may paalis ng bus kaya kagad na akong sumakay. Napansin ko pa ang maluhalohang si Sarah habang kumakaway sa pamamaalam sa akin. Di ko naman mapigilan ang maluha tiyak na namimiss ko na ang best friend ko. Lumipas na halos ilang minuto at kagad nang lumarga ang bus na sinasakyan ko. Kahit na medyo maraming pasahero, abot-abot pa rin ang kaba na nararamdaman ng puso ko. Balisa ako at hindi ako mapakali. Sampung oras na biyahe na ang tatahakin bago daw namin marating ang Maynila. Ilang beses ko na rin kinukumbinsi ang sarili ko na kumalma dal safe na ako pero hindi ko pa rin kaya. Pinaghalong takot at panguusig ng konsensya ang nararamdaman ko. Di rin naman kayang baliwalain na gumastas na ng pera sa akin sa si Senyorito Corton. Kung totoo siya, nakatali na ako sa kanya dahil sa pinanumahan kong marriage contract. Alam ko sa mga sandaling ito, nakarehistro na yun at mag-asawa na kami sa batas ng bansa. Pero, eto ako ngayon. Pilit tinatakasan ang magiging kapalaran ko sa mga kamay niya. Takot na takot at naguguluhan na ako. Kung di lang sana ako pupunta sa mga kamay ni Nanay Matilde, hindi ko sana mararanasan ito. Gay naman, di pa rin may kakailang nararamdaman kong minahal din ako ni Nanay Matilde na parang isang tunay na anak. Masakit lang sa katotohanan ng hindi niya ako binigyan ng pagkakataon na makasama't makilala at tunay kong mga magulang. Sa kakaisip at dahil na rin siguro sa bagod, sa halos maghapon kong pag-iyak, hindi ko na malayan na katulog na pala ako. Nagising ako sa biglang pagbrenan ng bus na sinasakay namin at di ko nga naiwasan na mapasubsob. Takang-taka akong kaagad na habang nililibot ang paringin sa paligid. Ano pong nangyari? Di ko maiwasang tanong sa katabi kong babae na medyo may edad na. Nakatayo kasi ito at paano may tinitingnan sa unahang bahagi ng sasakyan. Di na rin mapalagay ibang mga pasahero. Ining, may anim na itim na sasakyan ang biglang humarang sa bus. Sagot ni Manang. Nakatitig pa rin sa harapang bahagi ng sasakyan, tsaka tumayo na rin ako para sana sumilip. Tamang ang sinabi nito, may nakaharang sa unahang bahagi ng sasakyan na anim na itim na sasakyan. Mukhang sinadyang parahin ng boss sa hindi malamang dahilan, kaya't naghintay pa ako ng ilang sandali hanggang sa napansin ko ang ilang bulto ng mga kalalakihan na naglalakad. May mga dalas silang baril at tinutok yun sa driver, kaya't walang choice ang driver kundi buksan ang pintuan. Magkahalong reaksyon na nakikita ko sa mga kasakay ko. Yung iba natatakot, talbaka rebelde daw mga humarang sa amin. At ang iba naman sinasabi baka hold up daw. Ano man ang reason ng pagpapahinto sa amin, naging dahilan nyo ng sobrang takot na nararamdaman. Huminahon lamang kayo, hindi nila tayo sasaktan. May hinanap lang silang tao. Narinig kong anunso ng konduktor. Nagtaka naman ako. May hinahanap silang tao. Mga polis ba sila? Lahat ng tanong sa isip ko ay biglang nagkaroon ng kasagutan na mapansin ko ang pagkakit ng isang tao sa bus. Isang tao na hindi ko inaasahan hanggang sa pagtangka kong pagtakas ay masusundan niya ako, si señorito Carton. Yes, siya nga. At parang gusto ko nang maiyak sa takot. Dahan-dahan akong napaupo at yumuko. Umaasa na sana hindi niya ako mapansin. Paano niya nalaman na nandito ako sa bus? Paano niya ako nasundan? Kapag mapansin niya ang presensya ko dito, alam kong wala na akong kawala pa. Katapusan ko na, di na ako makakatakas pa sa kanya. Lucy, alam kong nandito ka. Isa ka sa pasahero ng bus na to, kaya lumabas ka na ng kusa. Huwag mo nang hintayin pang lapitan kita at kalad ka rin pababa ng bus na to. Malakas na sigaw na senyorito Corton. Di ko na napigilan pa, nagbabadyang luha sa aking mga mata. Wala, wala na talaga akong kawala kay Corton. Lucy, come on, lumabas ka na dyan. Hinding-hindi ka rin naman makakawala sa akin eh. Kahit saan ka magpunta, hahanapin kita. Hinding-hindi mo ako matatakasan, tandaan mo yan? Muling bigkas ni Senorito Corton. Sobrang tahimik ng loob ng bus at walang sinuman sa mga pasahero ang nagtatangkang magsalita. Natatakot din siguro sila sa galit na aura at matatlim na tingin ni Senorito Corton at sa mga tauhan nito na nakasunod sa kanya na pawang mga armado. Ineng, e bakit ka umiiyak? Narinig kong bulong ni Manang nakatabi ko. Nangatog na ako sa takot at alam ko sobrang putla ko na din. Napatitig ako kay Manang habang walang tigil ang pagpatak ng duha sa aking mga mata. Tulungan mo ko Manang, natatakot po ako sa kanya. Halos pabulong ko rin sagot sa kanya. Kagad namang nanlaki ang mga mata nito sa pagkagulad. Sumulip pa to sa gawin ni Senyorito Corton bago ito muling tumitig sa akin. Ikaw bang hinahanap niya? Kung ganun magtago ka. Yumukuha't magkunwari kang tulog, huwag mong ipapakita ang mukha mo ining. Bulong nito sa akin. Kagad kong sinunod ang sinabi nito at agad akong yumuko at tinakpan ko ang dalawa kong kamay sa aking bibig para di makalika ng ingay. Hindi ko kasi talaga mapigilan ang pag ko at iniiwasan ko na marinig na Senyorito Corton kahit ang paghigbi ko. Lucy, wag mong ubusin ang pasensya ko. Muli, wika nito. Nasa malapit na ang kanyang boses at bawat paghakbang niya ay dinig na dinig ko na rin. Halos din na rin ako humihinga dal sa takot. Sino yung nasa tabi mo, tanda? Kung pwede nga lang maglaho ng parambula, ginawa ko na sana na muli kong marinig ang boses sa senyorito na halos nasa tagiliran ko na lamang. Alam ko, nasa tapat na siya ng kinaupuan ko at alam ko anumang sandali, mahuhuli niya na ako dito at magwawakas na ang kalayaan ko. Po, Ah, uh, sir, anak ko. Oo, anak ko siya. Bakas ng pagkataranta sa boses ni Manang nasagot dito. Kahit na ngayon lang kami nagkakilala, naniwala siya sa akin at tagtangka pa rin siya na iligtas ako. Really? Anak mo? I don't think so. Galit ang boses na sagot ni Senyorito Carton, kaya di na nakasagot pa si Manang. Natakot na rin siguro. Lucy, masyado ng maraming oras ang nasayang sa akin. Tumayo ka na dyan at sumama na matiwasay kung ayaw mong pasabugin ko ang bungo nitong katabi mo. Pagbabanta na senyorito Corton. Halos sumigaw na to sa galit, kaya agad akong napangat ng tingin. Hindi kaya ng konsensya ko na may ibang taong mapapahamak dahil sa akin. Ayos nang ako ang magdusa kaysa may inosenteng ibang taong madamay. No, sasama na ako sa iyo. Huwag ka na mag-alit please. Sasama na ako. Umiiya kong bigkas. Halos magsama ng uhog, luha at pawis ko kay iyak. Natigil na naman to at sinanyasan nito si Manang na tumayo muna para makadaan ako. Di na sumagot sa senyorito Corton bagkos, maigpit akong hinawakan nito sa kamay. Halos silahin niya ako pababa ng bus kaya hindi na ako nagpumiglas pa. Natatakot kasi ako sa posibleng niya pang gawin, hindi lang sa akin kundi pati na rin sa mga kasabay kong pasahero. Ineng yung mga gamit mo! Narinig kong sambit ni Manang na malapit na kami sa pintuan ng bus. Sumunod pa to at pilit iniabot sa akin ng backpack ko pero halos buhati na ako na senyorito Carton pababa ng bus. Di ko na nakuha ang bag ko kaya't pilit akong kumawala sa pagkakahawak sa akin ni senyorito. Ang mga gamit ko, hayaan mong makuha ko ang mga yon? Nakikiusap kong wika sa kanya. Tuloy na kami nakababa ng bus at nasa pintuan si Manang. Nahawak niya pa rin ang bag ko. Naniningkit ang mga matang tiningnan naman ako na Senyorito Corton. Halos mapatali ako nung bigla ko nitong kargahin at diretsyo naglakad patungos sa nakaparadang sasakyan. Nilingon ko pa ang babaeng gusto hindi naman akong tulungan pero wala na rin naman siyang magagawa. Hindi siya po pwedeng magpumilit dahil mapapahamak din siya. Senyorito, please. Kailangan ko ang bag ko. Kukurin ko muna, please. Nakikiusap ko pang wika kay senyorito pero para na tong bingi. Parang wala lang din sa kanya ang bigat ko at pagdating ng kotse. Binuksan na isa sa mga tauhan niya at diretsyo niya akong pinasok sa loob. Wala na ako nagawa pa kundi umiyak na lamang. Wala na akong kawala pa sa kanya at kahit anong gawin ko pa, walang sino mang nagtangkang tulungan ako. Wala na ako nagawa pa kundi sumiksik na lamang sa kabilang bahagi ng kotse nang mapansin ko. Pumasok na rin sa loob ng kotse at tumabi sa akin. Sinulyapan ko at tinaligtas sa paningin ko ang pagtatangis ng kanyang bagang. Alam kong galit siya sa akin dahil nagtangka akong tumakas. Stop it Lucy, inano ba kita? Ikaw tong dito mo sa usapan nating dalawa, kaya walang dahilan para iyakan mo ko ng ganyan? Galit na bigkas ito sa akin. Nairita na siguro siya kakaiyak, kaya naman muli ko ding tinakpan ang aking bibig ng dalawa kong kamay. Sininok-sinok naman ako at di maiwasang mapatili. Nang hawakan niya ako sa paraan para maibalik ko sa iyong pera na binigay mo sa akin. Huwag mo na lang akong gawa ng masama. Umiiya kong wika habang patuloy na nagpupamigla sa kanya. Nakakulong na kasi ako sa mga bisig niya kaya lalo lang ako ang nagpapanik. Lucy, listen. Stop it. Di ako ganun kasamang tao para gumawa ng bagay na labag sa kalooban mo. Shh! Tahan na. Tahan na, sweetheart. Narinig ko namang bigkas niya at pilit niya akong pinapakalma. Naramdaman ko pa ang pag-aplos na isa pa niyang palad sa basang-basa ng pawis kong likuran. Kung titingnan para na siguro bruha, alam ko magang magana ang mga mata ko sa kaiiyak at basang-basa na rin ang pawis ng damit ko. Hindi ko alam kung ano itong bigla ko naramdaman pero parang musika sa pandinig ko ang sinabi nga na Senorito Corton. Isa pa, tinawag niya rin akong sweetheart the first time kong narinig sa tanang buhay ko at mula pa talaga sa kanya na alam kong posibleng siya rin na magiging dahilan ng pagkasira ng kinabukasan ko. Ramdam ko rin sa kanya na pirit niya akong pinapakalma. Oo, natatakot ako kanina dahil sa galit na nakikita ko sa mga mata niya pero parang biglang nagbago naman nga iyon. Siguro dahil sa binitawan niyang salita, pero sana lang sincere siya sa sinabi niya sa akin kanina na hindi siya gagawa ng bagay na walang approval mula sa akin. Dahan-dahan akong kumalas sa pagkakayakap sa kanya na ilang kasi ako sa nadaramang init mula sa kanyang katawan. First time ko rin nakipagyakapan sa isang lalaki sa tanang buhay ko. Pinilit ko ang sariling wag ng umiyak bagkos, pasimpi ko pang pinunasan ng luha sa aking mga mata. Huminga ako ng malalim at muli, tinoon ang paningin ko sa nabas ng sasakyan. Di ko na nakuha ang na naglalaman ng kang gamit. Nandoon ang alaala mula sa tunay kong mga magulang at mabuti na lang sot-sot kong kwintas. ingatan ko to at umaasa ko na sana sa pamamagitan ng kwintas sa suot ko ngayon makilala ko ng tunay kong mga magulang. Katulad sa mga napapanood ko sa mga telenovela na sana itong susi para muli akong makabalik sa kanila. Nasundan ko na lang ng tingin ng pag-alis ng boss habang puno ng panghihinayang ang nararamdaman ng puso ko. Di ko alam ano ang pangalan ng matandang katabi ko kanina at malabo rin sigurong maling magkrus ang aming landas dahil alam kong di na ako makakawala pa sa mga kamay ni Senyorito Corton. Huwag kang mag-alala. Ibibili kita ng mga gamit na kailangan mo. Huwag mong isipin ang bag na yon. Narinig kong wika na Senyorito Corton. Wala sa sariling tinitigan ko siya at nang mapansin kong titig na titig din siya sa akin, kagad ako nag-iwas ng tingin. May mahahalagang bagay na meron sa bag na yon na di mapapalitan ng kahit anong halaga ng salapi? Sagot ko sa kanya. Dito na kaimig. Kita ko ang biglang pagbago ng reaksyon nito. Mula sa pagiging mahinahon kanina, biglang napalitan ng pagtagis ng bagang. Kung di ka sana nagtangkang tumakas sa akin, hindi sana ito mangyayari sa iyo, Lucy. May kasunduan tayong dapat mong tuparin. Ano itong ginawa mo? Naiinis pang tanong niya sa akin. Natigilan ako at kaagad na napayo Sorry, huli na na ma-realize kong ayoko na pala. Mahina ang boses na sagot sa kanya. Ayaw mo na. Are you kidding me? Paano ayaw mo na? hindi naman kita pin pinamahan ng kontratang yon. Hindi mo ba alam? Galing pa ako ng ibang bansa. At excited sana kung makita ka ulit. Pero ito agad ang sasalubong sa akin. Na basta ka nalang aayaw? Sagot nito. Sorry, sorry pero sana bigyan mo ako ng pagkakataon na mabayaran ang nakuha kong pera sa'yo. Kaya kong pagtrabahuhan lahat ng yun at sana wag sa paraang gusto mo. Hindi ako pa kawalang babae at hindi ko kaya yun. Naiiyak kong sagot. Paano kung ayaw ko? May magagawa ka ba? Sagot nito. Di na ako nakaimik. Mariin kong naikuyom ang aking kamao at parang gusto kong maiyak ulit. Well, sa nasabi ko na sa iyo kanina, di ako gagawa ng mga bagay na hindi mo magugustuhan. Pero since may kontrata kang pinirmahan mula sa wala kang choice kundi manatili sa tabi ko at pa rin ang ilang mga nakasad doon. Muling wika nito. Naguguluhan naman akong napatitig sa kanya. Anong ibig mong sabihin? Nagtataka kong tanong. Malalaman mo rin sa paglipas ng araw. Sa ngayon, sa manso na muna tayo since asawa kita sa papel. Papakilala kita sa lahat na asawa kita at sana'y makiayon ka na lamang? Sagot nito. Di ako nakaimik at seryoso ako nitong tinitigan kahit sa ganitong paraan man lamang, eh makabahid ka na rin sa ibinigay kong pabor sa'yo, Lucy. Hindi ako ganon kasamang tao para katakutan mo. Muling bigkas nito, para tuloy gusto kong makonsensya sa ginawa kong pagtakas sa kanya. Siguro nga madaraan naman sa maayos na usapan ng lahat, kaya lang pinili kong takasan siya. Ako na nga tong dito mapad sa usapan namin. Feeling ko ako pa ang biktima gayong kung tutuusin. Wala pa naman talaga siyang ginagawang masama. Oo, nakakatakot siya, pero ugali niya na talaga siguro yon. Hindi ko pa nga siya masyadong kilala, kaya't unfair para sa kanya. Nahusgahan ko rin kaagad siya. Okay, at pasensya na sa ginawa ko. Nahihiya akong sagot. Heist, ako lang yata nagpapakakomplikado sa sitwasyon eh. For sure, maraming mga babaeng aali-aligid sa lalaking to. Kaya't wag akong assuming na niya rin sa akin ang ginawa niya sa ibang kababaihang dumaan sa buhay niya. Di na ulit umimig sa Senyorito Corton hanggang sa makarating kami sa manson ng mga Montalibano. Ito ang pangalawang pagkakataon na nakaapak ako sa lugar na ito at di na ako nagulat pa kung ba't sobrang tahimik na ng paligid. Dis oras na ng gabi tayong mga security guard na lamang ang gising. One more thing, Lucy. Stop calling me Senyorito. Kailangan natin ipakita sa lahat na mag-asawa tayo kaya't sana di ka gagawa ng bagay na ikapapahiya ko. Muling wika nito. Wala sa sariling napatango na lamang ako. Mabuti nga ito lang ang task ko eh. Malayo sa inaasahan ko. Akala ko talaga gagawin niya akong bed slave pero hindi naman pala. Siguro nga mabait naman talaga siya at na misinterpret ko lang. Siya na rin ang nagbukas ng pintuan ng kotse sa gawi ko. Kimi akong bumaba at umagapay na rin ako sa kanya sa paglalakad papasok na manson. Alam ko simula ngayong araw magbabago ng buhay ko kaya naman dapat lang maging handa ako sa mga susunod na mangyayari sa buhay ko, kasama siya at ang mga taong nakapaligid sa kanya. Anong buhay kaya ang naghihintay kay Lucy ngayong wala na siyang kawala kay Corton? Ano ang matutunghayan niya sa manso ng mga Montalibano? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.